Convenient at primerang klaseng biyaheng commute ba ang hanap mo? Achieve na yan! Dito sa Clark Freeport Zone, bukas na ang Clark Loop, isang state-of-the-art bus service para sa mga commuter at turista ng Clark Freeport Zone. 42-seater ang bawat bus na gumagamit ng beep cards bilang pamasahe para cashless. Fully air-conditioned, Wi-Fi enabled at USB charger ready. Ilan lamang yan sa mga ibinibidang features ng mga bus ng Clark Loop. 10 unit na mga bus na ito ang ibinyahe ng Clark Development Corporation o CDC sa mga kalsada ng Clark Freeport Zone. Magsisilbi itong karagdagang public transportation sa loob ng Clark ayon kay President and CEO Attorney Agnes VST de Venadera. Kulang talaga at itong mga buses na ito, dati na ito. Kaya lang siyempre nagkaroon ng pandemic, iba na ang naging priorities. Pero ngayon, ito na yung naging tamang panahon. Nandiyan na ang international airport, ang dami ng tourist destinations. So, it comes with the times. Magsisimula ang first stop ng Clark Loop sa SM City Clark. May 25 strategic stops ito sa loob ng Freeport Zone kung saan last stop naman ang terminal ng Clark International Airport. 15 pesos ang base minimum fare para sa unang 5 kilometro. May karagdagan namang 2 pesos and 65 centavos ang succeeding 5 kilometers. 49.50 ang pinakamataas na pamasahe from SM City Clark hanggang Clark International Airport na babiyahiin sa loob ng 45 minutes. This has been an idea before, no? And we all start with an idea. Pero nung nagsama-sama ang iba't ibang sektor, ang gobyerno, ang private sector, nabuo ito. At nagpapasalamat kami sa DOTR dahil binigyan nila ng pagkakataon na mabuhay ito bilang isang sistema ng transportation. It's really a mass transport system at hindi basta-basta. Present sa launching ng Clark Loop nitong September 16 ang Department of Transportation at maging ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kasama si Transportation Undersecretary Jesus Ferdinand Ortega sa mga nagpasinaya sa mga bus ng Clark Loop. Nais niya maging ehemplo para sa iba pang pribadong sektor, lalo na sa mga nasa airport area, ang launching ng Clark Loop para sa ikagiginhawa ng publiko pagdating sa mass transportation. Imaginative yung ating head dito, but also it's really a collaboration between DOTR, LTFRB, and the private sectors. That's why we have something new. And this is something that hopefully we could repeated in other areas. Mga residente sa loob ng Clark, mga manggagawa at mga turista ang inaasahang makikinabang sa bagong lunsad na Clark Loop. Sa pamamagitan ng bagong mass transportation na ito, inaasahan din ng CDC na mababawasan ang mga pribadong sasakyan na babiyahe sa loob ng Freeport Zone. Maximizing the ease of doing business while minimizing the cost of the same. Yan ang mga katagang binitawan ng President and CEO ng CDC na si Attorney Agnes VST de Venadera. Kaya naman itong Clark Loop, ito ang nagsisilbing suportang ng ating pamahalaan para sa riding public ng Clark Freeport Zone. Lizan Morten, CLTV 36 News.